humigit kumulang sa 20 bagyo ang pumapasok sa Philippine Area of Responsibility. 8 hanggang 9 dito, tumatama sa lupa at nagdudulot ng mga storm surge, pagbaha at landslide. Kaya dapat be safe bago bumagyo. Alamin ang emergency hotlines. Ihanda ang survival kit. Alamin ang tropical cyclone warning signal ng PAGASA at makibalita sa lagay ng panahon. Ilagay sa selyadong lalagyan ang mahahalagang dokumento. Ipaayos ang mga sirang bahagi ng bahay. Siguruhing may load at fully charged ang mga cellphone. Alamin kung saan ang evacuation area at lumikas kapag inabisuhan. Tandaan na ang kaligtasan na paghahandaan. Good morning, nagbabalik ang Panahon TV. Alam niyo ba na kahapon naganap ang 50th anniversary ng paglapag ng Apollo 8 sa ating buwan? Mamangha sa misteryoso nitong ganda na siyang magpapakita sa ganap na 8:20 ng gabi at ang moonset o yung paglubog nito along the horizon sa ganap na 8:32 ng umaga. Narito naman ang magiging itsura nito mamaya. Pansin mo rin bang halos fully illuminated ang buwan? Makikita pa rin tonight ang waning gibbous moon. Madalas itong napagkakamalang full moon dahil magkasunod lamang ang dalawang phases na ito. Ang kaibahan, unti-unti nang nababawasan ang liwanag na natatanggap ng buwan mula sa araw dahil sa pagkilos nito para muling kumpletuhin ang orbit nito sa paligid ng daigdig. Sa puntong ito, alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon at agwat ng temperatura para sa Luzon, Visayas at Mindanao. Patuloy pa rin nakaka-apekto ang northeast monsoon o hayang amihan sa Luzon, kaya naman asahan ang mga maulap na kalangitan na may kalat-kalat o mga may hinang pag-ulan dito yan sa Tugigaraw, Lawag, Baguio, at Olongapo. Samantala dito sa Metro Manila, Tagaytay at Legazpi, asahan ng pangkalahatang maaliwal sa panahon. Maliban na lang yan sa mga pulupulo o mga mahihinang pag-ulan pagdating ng hapon o gabi. Dulot yan ng localized thunderstorm. Samantala dito sa Puerto Princesa, asahan ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Ang temperatura sa Metro Manila, aabot yan ng 30 degrees Celsius. At pumunta naman tayo sa Visayas, asahan na maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan o maulan na lagi ng panahon. Dito yan sa Tacloban. Samantala sa Iloilo, Bacolod at maging sa Metro Cebu, asahan ang all good well condition magpapatuloy sa susunod na mga oras. Maliban na lang yan sa mahina hanggang sa katamtamang pag-ulan pagdating ng hapon o gabi, dulot pa rin yan ng mga localized thunderstorms. Ang temperatura maglalaro sa pagitan ng 24 to 30 degrees Celsius. At dumako na tayo dito sa Mindanao. Asahan ang pangkalahatang maaliwalas sa panahon dito sa Cagayan de Oro at sa Zamboanga, maliban na nga lang sa mga daglian o mga pulupulong pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Samantala sa Metro Davao, asahan ang maulan na lagay ng panahon. Ang temperatura papalo yan ng 32 degrees Celsius. Kung plano niyong mamasyal ngayong araw, iba yung pag-iingat ang kailangan dahil hanggang ngayon, nakakaranas pa rin ng mga pag-ulan ang ilang bahagi ng bansa. Kaya naman narito ang ilan sa aming paalala sa pagmamaneho habang umuulan. Mga dapat tandaan kapag nagmamaneho sa ulan. Bagalan ang takbo ng sasakyan dahil madulas ang kalsada na maaaring magdulot ng aksidente. Gumamit ng wipers para malinis ang windshield at makita ng husto ang daan. Buksan ang headlights para madaling makita ang sasakyan, lalo na kung makapal ang buhos ng ulan. Gamitin lang ang hazard lights sa oras ng emergency. Iwasan ang mga bahaing lugar at kung hindi kayang ipagpatuloy ang biyahe, gumarahe sa ligtas na lugar. Maging listo sa mga babala gaya ng manholes, butas-butas na kalsada at iba pang road hazards na maaaring hindi makita kapag may baha. Mag-ingat sa mga naglalakad at tumatawid para iwas aksidente. Tandaan, tuwing panahon ng tag-ulan, iba yung pag-iingat ang kailangan.